Nalingkod lang, lingkod. Kani. Ayun lang, ikaw abante lang. Dili abante. Ang gamit lang dito para ang welding ba mo isa diha? Tawag na mo ato sa welding. Why don't you try welding machine? Muna itaura ng white. Tawag ng white ito na. Clock ng testing ng clip yan sa
backlight. More kilted ba nga. Bakas na dyan. Kanang kusinaw. Ayaw. Ano ba yun? Hadi-hadi ato speakers. Nga, isulod naman. Okay, ingat po lang. Ayaw na. Okay, mas. Ano ito? Mulod daw ko na. Hindi, ingat to. Tangtanga daw. Hindi, duko. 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 Kung naman gato ganyan. ARC 250D 300D packing list. Power source ARC 250D 300D quantity 1. Welding cable 3 meter. Electrode holder 1. Earth cable 2 meters. Earth clamp 1 or 2. Mask 1. Brush hammer 1. Manual 1. Sanitation 1.